Halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao. Kayo pa rin po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kasama nyo pa rin ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang storya ni Cecilia. Si Cecilia na may asawa o partner na hindi sila magkasundo. Si Cecilia na pinaglalaban niya na sana man lang mahalin daw ang kanyang pamilya ng kanyang partner, pero hindi nito magawa. Mga kabisyo, pakinggan na po natin ang mga naging komento, violent reaction ng mga kabisyo natin na nagpadala sa akin ng kanilang mga opinion. Unahin na natin si JV. Sabi ni JV dito mga kabisyo, para sa akin, Idol DJ Rocky at DJ Jello, sa mag-asawa, dapat equal sa lahat. Pero sa nakikita ko dito, kaya lang naman lumakas ang loob ng letter sender dahil meron na siyang ibang nakilala. Tingin ko DJ Rocky at DJ Jello, dapat ang tanging unang ginawa nila ay pinag-usapan muna nila ng masinsinan ang problema nilang mag-partner. Yun lamang po DJ Rocky at DJ Jello. Shoutout sa Team Bulacan Overdrive, lalo na kay paring Alan Alvarez, Yorme Rojun Gabatino at Boss Ronel de la Cruz Calderon na nagpalista kanina sa Love Knows No Boundaries. Maraming salamat. Sabi naman dito ni DR, kung iisipin yung paano ang pagtrato ng ex-partner sa pamilya ng Secret File sender, parang walang respeto kung makademand na siya sa lahat ng dapat maging priority. Hindi dapat ganun. Paano kung magkaproblema sila? Diba sa pamilya nila hihingi ng tulong? Dapat hinihiwalayan yung mga ganyang tao na hindi marunong rumespeto sa pamilya ng kanyang partner. Para sa akin, dapat mag-move on na itong si letter sender. Sabi naman ni Charles Sancho, Sender, ang dami ng red flags, mas in favor na bigyan yung live-in? Partner mo kaysa sa sarili mong pamilya? Palihim ka nagmamahal sa iba. Tatakutin ka kapag giniwalayan mo siya. At ngayon, hirap na hirap ka na magdesisyon kung paano ka makakataas sa kanyang sitwasyon. Anong dapat mo bang gawin? Alam mo, sender, isa lang ang sagot dyan eh. Hanap ka ng police station tapos sa women's desk ka pumunta. Tapos magpa-counseling ka. Kaya lang sa side mo may naging third party ka eh. Daming red flags actually, kaya pati ako hindi rin sang-ayon. Yun lamang po. Maraming salamat DJ TG and DJ Rocky. Sabi naman dito ni Gab Pausing, hello DJ Rocky at DJ Jello. Normally, hindi po ako sang-ayon sa cheating. Pero sa case ni SF Sender, kung ganyan na ang utak at ugali ng former partner mo, makitid at di logical, minsan talaga kailangan ng gumawa ng napakalalang bagay para matauhan sila.
Para dun sa former partner ni sender, sana maisip mo yung sinasabi mo at sana ma-realize mo na hindi nakakatulong yun. Reflect mo sarili mo. At para kay sender, sana itong current partner mo ay maging consistent na sa pagpapakita sa iyo ng pagmamahal na deserve mo. Yun lamang po, ako po si Gab Pausing. Marami pa po nagpadala ng kanilang mga opinion mga kabisyo, ngunit kulang na po tayo sa oras. Mga kabisyo, ito yung madalas kong sinasabi sa inyo. Na minsan, may mga taong nakakagawa ng kalokohan o pag-cheat, hindi dahil choice lang nila. Hindi dahil gusto lang nilang manloko sa partner nila. Kundi minsan may mas malalim na dahilan kung bakit nila nagawa yun. Katulad ni Cecilia Cabisio, na nakagawa na siya ng maling desisyon sa kanyang buhay dahil sa kawalang kwenta ng kanyang partner. Pero tulad nga ng sabi ko sa inyo kanina, hindi dapat natin i-tolerate o i-normalize yung ganitong mga pangyayari. Kailangan pa rin nating kabisyo na bago tayo magdesisyon sa pangsarili natin, kapag may partner tayo, kumonsulta muna tayo sa kanila. Kausapin muna natin sila at pag-usapan ninyo mismo ang inyong mga problema. Hindi po solusyon ang paggawa ng isa pang pagkakamali sa maling ginagawa sa iyo ng partner mo. Hindi po solusyon ang paggawa pa ng isang pagkakamali para mapagtakpan ang pagkakamali na ginagawa sa iyo. Kailanman hindi maitutuwid ng maling gawain ang maling pangyayari sa buhay mo. Kaya sa letter sender natin ngayong gabi na to, kung sakali mang magmamahal ka muli, naway mahalin mo muna ang sarili mo bago ka magmahal ng iba. Mahalin mo muna ang pamilya mo kung talagang kailangan na kailangan ka nila. Maging kailangan o hindi, pamilya natin yan. Dapat talaga mahalin natin. Dalangin ko sa iyo, kabisyo, sa letter sender natin ngayon, makilala mo yung taong magmamahal sa iyo. At magmamahal na higit pa sa pagmamahal sa iyo, sa pamilya mo. Kabisyo, huwag madaliin ang pagkilala sa isang tao. Hayaan mo ang panahon ang maghilom sa mga sugat na nararamdaman mo. Muli, mga kabisyo, kung gusto nyo po magbahagi ng inyong mga kwento, maaari po kayo magpadala kay rakitera@gmail.com. Malay nyo, may isang araw, kwento nyo na po ang aming binabasa. Kaya mga kabisyo, susunod na po ang ating programang Top Secrets. Kaya maaari na po kayong tumawag sa ating Viber line na 0916-529-5595. Muli, kasama nyo pa rin sa 90.7 Love Radio ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. Handog ko pong awitin sa inyo. Ay awitin ng I Belong to the Zoo. Sana ito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's number one. Metro's number